Kumusta, batang masining? Meron tayong masayang activity ngayong araw. Ilabas na ang pagiging malikain dahil sisimulan na nating matuto kung paano mag-drawing ng mandala. Patuloy lang na manood. Ito ang Pinoy Mandala. Ito ang mga gagamitin natin para sa ating activity. Huwag mag-alala kasi hindi natin kailangan ng compass. Kailangan lang natin ng barya, masking tape o scotch tape, pwede ring baso, at platito. Kailangan din natin ng lapis, pambura, drawing pens, or permanent marker. At mga pangkulay. Ako, ang gagamitin ko ay ang aking mga Sharpie pens. Para sa step 1, kailangan lang natin i-trace ang barya sa gitna ng papel. Para sa step 2, kailangan lang natin mag-drawing ng cross sa gitna ng bilog. Dadagdagan din natin ng detalye katulad ng nakikita nyo sa video. Ang mga linya na yan ang gagamitin natin guide para sa susunod na mga steps. Para sa step 3, gagawin na natin ang mga dahon o leaves ng ating mandala gamit yung mga linya sa loob ng ating unang bilog. Para lang tayong nagsusulat ng letter C. Gagawin natin to ng 8 ulit. Para sa step 5, ang mag-guide sa atin ay yung mga smaller grids na ginawa natin sa ating mandala. Kasi ang step 5, gagawa na tayo ng mas malalaking leaves o dahon ng ating mandala sa ating huling bilog. Para sa step 6, uulitin lang natin ang ginawa natin doon sa ating pangalawang bilog. Ngayon naman para sa step 7, maglalagay tayo ng mas maliliit na bilog dito sa loob ng mga dahon sa ating pangatlong circle. Para sa step 8, lalagyan na natin ng lining yung ating drawing. Dito na natin gagamitin yung ating drawing pen o yung ating permanent marker. Ako, ang gamit ko ay drawing pen na may point number 8.
Madali lang ang step 9 kasi buburahin lang natin yung ating sketch. Pag ginawa natin yun, lalabas na ang ganda ng ating drawing. Para sa step 10, pwede na nating lagyan ng kulay ang ating mandala. Pwede niyong gayahin yung mga kulay na ginamit ko o kaya pumili kayo ng kulay na gusto ninyo. Yan, ang ganda na ng ating mandala. Pero mas gaganda pa to kung lalagyan natin ng iba pang details o disenyo. At dagdagan natin ng mga lines o kaya ng mas maliliit na bilog sa palibot nito. Katulad ng nakikita nyo sa video. Ayan, ito na ang output natin sa araw na ito. Mag-practice lang kayo ng mag-practice
At siguradong makakagawa kayo ng mas makukulay, mas maganda at mas exciting na mga mandala. O huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel para sa iba pang ideas and projects. Salamat!